ba ang kaibahan ng hagdan at hagdanan? Ang hagdan o stairs sa Ingles ay ang baitang na inaakitan at binababaan. Halimbawa, nagmamadaling inakyat ni Juan ang hagdan. Samantalang ang hagdanan naman o stairways sa Ingles ay bahaging kinalalagyan ng hagdan. Halimbawa, ilagay mo ang hagdanan sa tapat ng bintana. Alam mo ba ang Tagalog ng window?